commentary that is fair and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Alas 8:05 kabuasan. Kasumpalan yun ng ngalan na si Kapaborito Orly Navarro sa Kabusol na saray Balasubas, San Matatakuod sa syudad, Dinaro Balot na saray Nalalamas, San Mananisiad, Katuan. Eda programa Orly in the morning, wadyala. So programa mo, tiya may paruntal na saray Matuatan Putuputug, yalik na ay balay. Agunatan na Lunes, petsa 8 eda bulan na Hunyo 2026. Maswerte numero, Engineer Nixon. Eda aspeto technical, kaulot tayo. Kana siyempre saya sumakter yung amigo RJ Vera Jimenez at your service always. Laraya gabayuran ni pasabiran liknaan. 0945-183-4352. Tanso text line tayo. Nani agapulay klase dasayan agaw kanyan karakal dasaray tateng at walarad eskwilaan mo't natan na siyempre ibaan so saratay chikitingda daray apo aya dago loob da eskwela natan da eskwelaan ganyan bali-bali susaya na agaw umpisa na sa klase bali-bali kuwang ko taamin makalmo sa ekonomiya umbulaslas sa tatang tanagagi kakin watan laray so kapila iran tricycle driver. Medyo bimili 5 so pasahe alos panon damata tapi nabawi damat sambuton damat pero manalwar kayo dahan-dahan wag apurado
medyo i-consider tayo maong so safety na saray pasaheros tayo. Medyo kalik na tayo matla na saya bulat na daloy na trapiko. Lola jada petek na saray eskwilaan. Ta siyempre talo sa bulmetan tateng tanagagik. Talagan na saray sabat tira na pampasayro iran luganan napnap no. Talagan na pakakalmumat. Pinablimiran na kapaborito. Kaya yung mga nakikinig sa atin, mga mamang drivers, kaya ba'y dahan-dahan lang po sa pagmamaneho, no? Hindi naman yung usad pagong, manalwar. At saray lugan tayo, karakol, aray estudyante, tan saray unloob at trabaho. Natanya agumot so panahiring na sa may may gatsalyan black katatang tanagagik grupo na acting Senate President Gatchalian. Anto kasi abangan tayo mamaya kung sisipot yung 18 Marines sa dating tauhan ni dating Congressman Saldico. Imbitado din sila sa Senate Blue Ribbon Committee hearing ngayon sa chairmanship naman ni Senador Sherwin Tulfo na humingi ng paumanhin din. Na-realize niya siguro na singa akto naluwan senador matay hamon to ay dasaray kapwa to senador ay sino mang magsagawa ng ngiring ibibit-bitin kwikwil pero apologize matla nanawagan matla na sa pagkakaisa kanyan na antabayanan po natin si Senador Wing Gatchalian siya ho yung acting Senate President at iwan lang kung may bisa at kung sinong bugos sa mga sinasagawang pagdinig dyan ho sa Senado. Kaya itong Wing Gatchalian Black may panawagan naman itong Cayetano faction na win-win solution. Yan, win-win solution. Ano po yun? Mag-usap daw silang dalawa. Ni Senador Wing Gatchalian para naman mapag-usapan, makapagkasundo yan kung anong dapat gawin. So yan, yung mga abangan po natin sa araw ito ng Monday. Kung sisipot ba yung mga ibang in-invite dyan sa may committee hearing ng Senado. Pero may kayo singa kapasnuk matiray walad 40 state tatang tanagagi iray kabyangan na media dakinan Senador Rodante Marcoleta sabihin ba naman na mga bayarang media yan so tuloy umani ng mga pagbatikos pero may mga isinite naman na mga libro na nagpapatunay na may mga bayarang media. So Sir Senator Rodante Marcoleta din name names para naman hindi ho madamay yung mga lehitimo na mga media na talagang nagtratrabaho, nagbabalita ng mga tamang impormasyon at kung may mga pinupuna po dyan dahil hindi umaaksyon o kaya may mga binabatikos dahil kurakot talaga sa gobyerno. Dahil siyempre Senador Marcoleta lahat naman ng mga grupo may mga bulok na kamatis. Kaya pangalanan na ninyo kung sino yung mga bulok na kamatis.
sa propesyong ito para hindi na humadamay yung mga talagang nagtratrabaho at talagang nag-aatid serbisyo yan sa ating mga kababayan. Dahil minado naman po tayo na may ay inutusan lang na bumili ng suka, yun yung palagi nating sinasabi. Nagatid ng dyaryo, inutusan, naging media na, may ID na. Yung dito sa Pangasinan, ang tawag namin dyan, Taliban. At mga medyas, dahil ito yung talagang diretsahan na sinabi ni Senador Rodante Marcoleta. Sir, hindi naman ho lahat. At kung mayroon po kayong mga nakikita na nagpapagamit at nagpapabayad, may pangalanan na ninyo, tukuyin. At sana may batas din na talagang magkukulong din sa mga peking media. O yan, sana gumawa kayo ng ganyan ding batas. Para sa ganun mawala na yung mga medyas. Yung mga kung tawagin namin durun, mga Taliban, ika nga. Di ba? So, by the way, nung Martes, nung araw po ng Friday, nagkaroon ng meet and greet sa mga media. Itong si OIC Provincial Director Colonel Dennis Dilion, yan ng Pangasinan PPO. At talagang bilib ka din sa ating Provincial Director dahil inasikaso lahat ng sektor, lalo na ang mga media sa Pangasinan. Dahil once upon a time na-experience din niya yung trabaho ng media nung siya ay kasama ng kanyang uncle na isang publisher ata. Meron silang sariling dyaryo at alam niya yung mga trabaho ng media kung minsan bisbuhay sa pagbibigay ng tamang impormasyon at pagsita sa mga gahaman at mga wawaes, yung mga talagang gumagawa ng katarantaduan sa gobyerno yan. So alam niya yan at kasama siya ng kanyang uncle. So sabi nga niya sa ating mga chief of police sa Pangasinan na pag may mga impormasyon na gustong kunin ng media dahil sila naman ay kasama sa pagpapatupad ng mga legal na mga akbangin, pagsawata sa mga masasamang elemento, pagbibigay ng impormasyon patungkol sa maaring pag-iwas sa mga masasamang elemento para hindi maging biktima, iunahin ninyo yung mga media para kayo ay ma-interview at makakuha ng impormasyon. Yun naman yung kanyang bilin sa mga chief of police dito sa lalawigan ng Pangasinan. At magaling pala itong Makata. Bali-bali ramay tulato ng PD na may aral, lalo na yung ang aking ina. So, maganda po yan. At talagang nag-reach out itong ating provincial director sa lahat ng sektor. Yung kanyang ginagawa rin na pag-courtesy call sa mga local chief executive at sa mga iba't ibang opisina dito sa lalawigan ng Pangasinan. It only shows na iniaabot niya ang kanyang serbisyo sa ating lahat dito sa lalawigan ng Pangasinan. At direkta pala yung kanyang order from Camp Crame na maging provincial director
sa kanyang kapasidad bilang OIC dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yan. Good morning kay Jerry Pong Jimenez ng barangay Balukok dyan sa Lingian, Pangasinan. At sa lahat na ng nakikinig sa mga taga-bayan ng Kalasyaw, Mangaldan, Sampabian, Mapandan, Manawag, Lingayen, Binmalay, lahat na. Dahil medyo kulang yung oras natin. Thank you sa pakikinig po ninyo dyan sa Malimgas Public Market. Dito sa lungsod ng Dagupan at dyan sa bayan po ng Lingayen. Dan ipapasabiti pamot so piambagya. Dasay pamilya ng Councilor Jonathan T. Ramos. Lapod inkaandid bilay na say pinapabliton na ina. Ay si Madam Lita Ramos. Ay getar so pagipunpon say ina ng Councilor Jonathan T. Ramos. Kanyang mahal na mama sa araw po ng Wednesday. Yan. So, saya piambagya at pamilya ng Councilor Jonathan T. Ramos na balay na Lingayen at inkaandilad bilay na pinapabliton na ina. Morning mat, saray tagadtan at barangay Pangapisan Norte, Beray Family. Si Councilor Norman, good morning. Dan si Councilor Gab, Councilor Randal na Lingian, good morning. Sa iba pang balita, talagang happy yung ating mga eskwela estudyante sa pagbubukas ng klase dahil po ready na yung kanilang mga kwarto, malinis, pinturado, talagang inihanda ho dito ho sa pagbubukas ng klase ngayong araw. At nung mga nakarang araw, alam naman po natin nagkaroon ng tinatawag na Brigada Eskwela. At sa Brigada Eskwela na ito, napaganda ng ating mga paaralan para ready na pumasok at gamitin ng ating mga estudyante. Mayroon palang programa, parte ng kanilang corporate social responsibility, itong Grand 88 Gaming Corporation. Ito yung Grand 88 Cares. Pagbibigay, pagmamahal din at syempre pagtulong sa ating mga iba't ibang sektor dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Nagbigay sila ng pintura, mga walis, lahat ng ginamit sa kanilang o sa paghahanda ng ating mga kwarto sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. To mention few, dyan sa may San Gabriel Bayangbang, dyan sa Hermosa, taus puso po na nakikipag o nagpapasalamat yung mga head ng mga eskwelahan at ng mga nasa lokal dahil sa pagtulong ng Grand 88 Gaming Corporation. Kaya lang may isang bayan naman na nagbigay din ng ganyang tulong para sa Brigada Eskwela. Ang Grand 88 Gaming Corporation nung nag-post yung konsyala na pinagbigyan, parang sarili niya at hindi niya nabanggit yung tulong na binigay ng Grand 88 Gaming Corporation. Ano ba naman yan, madam? Kailangan banggitin din, o kaya kahit hindi na, wag naman sanang kalimutan yung tulong din ng iba't ibang NGOs,
sa mga programang ganyan. Pero kahit na hindi siguro nabanggit, nandyan naman yung pagtulong ng Grand 88 Gaming Corporation sa mga ganitong gawain. At inuulit po natin, ito'y parte rin ng kanilang corporate social responsibility. Kaya sa ang Grand 88 Gaming Corporation, siya po yung bukod tangi na may authorization to operate ng small town lottery dito sa lawigan ng Pangasinan except Dagupan. Kaya kung kayo ay tumatay at hindi man kayo nanalo sa ngayon, parte po ng inyong tinataya nakakatulong ho sa taong bayan. Dahil part of it napupunta, may remittance para sa PCSO at may sarili naman nakawang gawa ang isinasagawa ng mismong Grand 88 Gaming Corporation. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Okay, tuloy-tuloy programa na Likna ay Balay. Siyempre, kolob kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yung pong mga reaksyon po ninyo. Dahil gaul tayo sa oras, kapos tayo sa oras. Bukas, babasahin ko yung mga reaksyon ninyo sa mga liknaan ninyo. Sa mga issue. Ay, nako, daming issue ngayon, no lalo na dyan sa Senado. Kaya abangan natin kung ano ang kahihinatdan ng isasagawang Blue Ribbon Committee hearing sa chairmanship naman ni Senador Erwin Tulfo. Yan. Wala na tayong oras sa programang Likna ay Balay. Talaranan nyo la. Unsublay lang tampol sa programa na PAM Sabin Malay. Paninilbihang agresibot matapat. Bayan muna bago sarili. Jada Aspeto Technical, akolo pakantabay tayo Engineer Nexon Dakal. Kaya sumaktor yung amigo RJ Jimenez at your service always. May titilakak na masantos dan maabig oras at balang sinansakay. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa Kialinawa.